Cafe. Ang Mel's and Paul Internet Cafe, ang serbisyo gina-offer PC rental, photocopy, encoding, scanning, laminate, abay ang magpahidi. Sa gapon nyo lang dyan si Alan Alpas Aurelio ang tagiya. Si SB July di Makutak nagakoon, sige henta ang serbisyo publiko, ha? Kang tandas nga SB members, SB July, bisa na nung oras suguon nyo, lihogon nyo serbisyo dya, matuman dya. Nga imaman sa pagbalagad ta si Mami Pilar alo sila. Tandas mag-imo ordinansa, limag kang kababaynan, sasanggon yan bayan. Ha? May mga gakuhon nga nami, kung mga ransans Mami Pilar, banwa sa pagka-vice mayor. Gay maman sa pagbalagad ta si SB Boy Ala Alarcon. Si SB Boy Ala, mabinuligan, mabuot, gusto na may kasulayan ng pangginawita, ragya sa may banwa kang kulasi. Ang oras ta, bago da, secret time, alas 8:52. Mga kabiyanan, diyan yung balita, ho, rigto sa Indonesia, ha? May mga health workers sanda dito na fully vaccinated na, no? Kumbaga immune na dapat, no? Immune na dapat, pero ang natabo nagparasitive gyapon banwas COVID. Ha? Nagparasitive gyapon sa COVID. Nagakulugan mga kabyanan nga bisan na immunize ron ikaw, ha? Klaruhon ta, ha? Nagakulugan gyapon banwa bisan na immunize ron ikaw, pwede gyapon ikaw magpositive sa COVID, mga kabyanan. No? Pwede gyapon ikaw magpositive, hindi pwedeng hindi ka matapikan. Ha? Amo niyang koon kang pinakamadoktor, kag gina-acknowledge man dya gani kang Department of Health. Ang diyang argumento, no? Pagtapik kang example virus kanimo, kang SARS-CoV virus, depende rin na banwa kung in-immunize ka, di kung taas immune system, ha? Mga kabyanan, kag na immune pa ikaw, mga kabyanan, bisan natapikan ka tuod uman, ha? Hindi ikaw maka-experience, parehas kang mga pasyente nga natapikan, nga luya-luya ang anda immune system. Hindi ikaw makasuprer kang, kung bagay hindi ka matubuhan, ha? Ay once nga positive ka sa COVID, kaya natubuhan ka rin, ginasangsangan rin ka, banwa ka nga aparato dyan akan makabulik ni mo pang ginawa na lala ranan, na mga kabyanan, pwede ikaw magpositive sa bagang istorya, pwede ikaw magpositive gyapon, pero hindi ikaw makasuprer kang malala nga sitwasyon. Meaning, there is a big possibility nga makarikabal kagyapon. Parehas man gyapon sa realidad lad, na bisan wala ka na immune, kung bakit immune system, may tendency gyapon nga mapatay ang virus kanimo, bangad hay bakit immune system, grabe nga mga body armies ang nag-aaway tos virus.
So, ma-overpower ng virus, ang SARS-CoV virus sa imo lawas. That's why nga, ti ang mga mabakad kang immune system, nami kag bahol ang tsansa of recovery. No? Now, ano rugyat na ang matabo? Di kundi tanan-tanan pwede mangyapon matapikan. Tibisan naturukan karon kung luyay mo immune system, ura mangyapon libanwa garantiha. Kaya ang immune system rabanwa daw innate bala nga dena blas lawas na nga gintao banwa ta kaginoo. No. Nga kung galuya ang imo immune system kung malam karon, may mahimo kaw o pabakad ang imong immune system, pero kung hindi gid magbakad, magkakaproblema kag yapon sa COVID. Bisan na immunize ka na. Hay balik tabla kung wala man ti COVID sa iba lang nga balatian. Kita mo kang wala pa COVID, kakaramatay tao sa pneumonia. Hay di, no medicines. Ang pwede banwa maka pabakad kang lawas taron. Kung ang tagna kang Ginoo amor banwa ta na ang nagapangibabaw nga kung malamri ka o galuyar gid man lawas mo. Dibla? Tanan raman nga baksin gid tumar mo. Tanan raman nga na maximize raman kang medical practice ang pagpadapat ka bulong. Huwag yung iba ka patay gyapon sa kamal-amon. Tibigod nga hindi pwede batakan kang bulong ang maluya-luya mo immune system. Bangad tagna tanak Ginoo nga kung tamaan ka malam, whether you like it or not, hindi rin magpangsyon, magmayad ang mga lawas, bisan wanan mo ka-enhance. Nga ang mata mo, galabo ron, hindi rin madarakan ti pararan, hindi rin dararak ang mirakalawin, hindi rin dararak bulong. Hay ka, kung gamalaan ko ng tao, we have to accept the reality, no? Nga na sa Biblia, ay hindi mo man banwa pwede pabalikan ang pagkabata kung gamalam ka. Ay natagna at nara kung gamalam tao, gapatay. Paglabot ka ni banwasin, galuyar ta. Te, pamangkuta ko be, kung may doktor nga mayad nga, ang mga malam nga ga, edad 80, 90, gapasik yapon pariya sa 16 anyos. Kaya ano nga bulong, iba dapat na para magpasik. Sige be, ura! Bisan may kwarta ka pa, bisan magkuon, pikaw, bisan magsakabalay pa kwarta mo, magkuon dok, imo atanan, kastuhan ta, magpasik las nanay, tatay. Tiwanan mo galuya, mangas kimalaman. Andat galuya. Hay gamalaam ang lawas ta, ang tanan ta nga organs, whether you like it or not, nagamal functions. It refers to our immune system. Now, ang imuunta na mas mayad na lang guro kanyati. Hay kumalam kita luyar kiman immune system, tabor lutasyo, halong kagin permi, ha? Ha? Tumar talang permi kan antiviral. Nga kung may virus, bakterya, lawas na, may pagigbato, tabanwa, amo ito makapatay. Not solely, masarig ka sa baksin. Because basibla ko sobra mo masarig, kay manti may mga baksin banwa nga, wala naman actually ginapatay ang virus. May dyan iba baksin, gani nga, ginapukaw na lang imo immune system, ang body army sa lawas mo, agad magpangsyon ka mayad. Te, kung ura man ipangsyon ka maya, nabangad luyar ka, what will happen to you? Ay, sa iba lang nga rin kablatian. Kung malam na tao, bisan wanon, hindi na rin kaya payadan ka mga ano nga bulong. Because, ang body mo, hindi rin makapangsyon, hindi rin makareact kang mayad. Ha?
Bisan gani sa tulaan ka tao. Ang nerves sa tao, ang tulaan ka tao kung kamalam. Ang rang gasakit rin, hindi ka tindag ka mayad. Hindi ka panok mayad, parehas kang ginahimo, kang mataan patana. Bangad ang ligaments na kadura, rabanwa, kang hindi naman disponilan. Amo man mga nerves ta. Amo man sa ugat ta. Samtang kamalam, nagatigdas ta na, mura nga dali stroke. Lain sa mga ugat, kung bataan pa. Kag hindi ta narbanwam darak bulong. Ha? That's why kung malam ka ron, hindi ka mapatay sa aktual mga balatian, mapatay ka because of komplikasyon, kay ka malfunction na kung kaedad ka, ang imo lawas ang tanan mga organs. That's why kaluyang tao. Teka ron, kung magsarig ka lang sa, baka sa kaso kang kubing ka, hindi immunize, taknan natin. No. No. Because you have to accept the reality. Nga bisan na immunize ka, kung luya immune system mo, mapatay ka man gyapon, whether you like it or not, kung iguon ka kang virus kang COVID. Kung taasin mo immune system, blood, bahal ng advantage. Kag na-immunize, pikaw. No? Pero ang nami, pagin nga panaming, nga kon, ga-antiviral ikaw, dyan nas palibot mo. Ang tudlo ko ninyo, inam kamok luya, inam kamok turmeric, ibaywa nyo, lagaas kaldero nyo, butangan nyo alibon, butangan nyo banwa kang lagundi, butangan nyo kang dahon biyabas, antiviral rananoy. Kung likiba, sobra pa sa kapabaksin ka mo. Because, kung antiviral tana, patyan naman rabanwa, ang mga virus sa lawas. Rako-rako, tanang antiviral noy. Natudluan talang ka mo. Himo na tanak ang Ginoo. Garing kisang kapatay ka natin sa mablatian ta, bangad sa sobrang sarig, kag bangad mga kabiyanan sa pabaya. Hindi ta pwede mangin routine adlaw-adlaw nga mangin conscious ta sa health ta. Nga instead nga magkaan kita ka mga manok, nga urati supplement, nga kung ano-ano dyan nga junk foods, ginapabayaan ta ang tinuga kang Diyos sa kalibutan, nga mo na makabulig. Nga dyan laran. You see? It's all about sa lifestyle kataho. Amo banwang nagapatay. Bisan tigulang ikaw, if you want ng imo immune system mangin strong sa Japon, no amount of vaccination can help you. Kundi ang imo katandas katutom kag ang imo lifestyle nga gina-accept mo ang reality about creation ngang tanan makita sa palibot basta nga aware ka lang nga anak ang Ginoo gamita kay makabulig na kanimo. Na? Uyatat nahon sa atang pagpalagad tumandak marketing baligya tanang machineries kag generators mga kabyanan sa Sentro Norte, no? Amo man sinunoy sa nunoy pinanguna na yan si Matt Ungon regyan sa may Sentro Norte kung mag pakidaan ka mo sa rakyan nyo makakidaan na dyan sa GMAT Auto Repair Shop. Si former SBN now Municipal Administrator Conrado Mayo. Basta serbisyo publiko Conrado Mayo. Kag amo man ngayon mo sa pagpalagad ta ang dyan si Kapitan Victor Sorilla, si Kap Victor Sorilla kang Sentro Norte, halong kitagid sa COVID na kag kinanglan mangin healthy ang lifestyle ta. Umuja nga na panamdam. Si Mayor Jojo Lumugdang ka korporasyon kinanglan nagadasin natin malapot ang kuswagan. Kag Dodoy li bikiri, dodoy li pizza, dodoy li restaurant. Sa unahan public market kasi baste,
kabaligyan mga construction supply, kagamuman tamburong na ngay maman sa ating pagpangalagad mga kabyanan ang diyang Grand Bakiro. Beragad lamang yung manamir diyang Grand Bakiro, sentro ka turismo sa norte nga bahay kang Antique, kag bilog nga Antique, no? May Bakiro, Ragyan, sa barangay Kamansihan, Kula si Antique. Dahil may chat si Papang, dali na kita. Boss, hindi lang pagbasaha. High soap sa Banwa, Katibyaw, naka-fully background. Pero nagpositive man gyapon, amo kahapon, nagpaswab, bago nagpaswab, nagtumar anay miracle oil. Kita mo. Nag-negative sanda. Nagpasalamat gid sanda kahapon, ayos gid kuno ang Ruming Antonios Miracle Oil. Kita mo. Ginchat ni Toto Papang. Orosio. Mabalang ko na Toto Papang. Diyan si Tiyoging ay may nagpa-vaccine rin. Nagpa-vaccine rin, fully vaccine rin. Nag-fully vaccine rin. Chat na ka na.